yung mga air plants ko and excited din ako makita kung ano itsura nito sa loob. Buksan natin. Medyo baka ma-damage ko yung ano. Ay, excited. Ano nga itsura? Ano kaya itsura nito? Ito ay galing pa ng Quezon Province. Ayan. So, tingnan natin. Ayan. So, okay. Ito si purple. Cotton candy purple. Tingnan natin siya. Ayan. So, wala pa siyang flower. Dun sa mga sample kasi may mga flower na si cotton candy purple. Dito, sabi kasi, i-rest daw muna ng 1 hour. Ay, 3 hours, sorry. So, i-rest muna natin siya. And, ito pa. Si cotton candy yan. Next, I see Andriana. Okay, ito si Andriana. Ayan ang itsura niya. Ayan. So, ilagay natin ulit sa isang lagayan. I have 4 Andriana. So, ayan. Jully-Sky. And next, kay Andrea. Yan, name. Okay. Next naman ay si Fuego. Ayan. So, may flower yung isa. Ito. Ayan. Ay! Si ano pala to? Ayun na, peach. Si peach pala ito. Nakaibang nila. Ay, sorry. Si peach pala ito. Ayan. Here. Ayan. Ayan. Uy. Ayan. Fuego. And, next naman, sa ating unboxing, ay ang aking moss. Ito yung aking moss. Ilan ba to? Sorry, maingay ah. After natin mag-unboxing ng mga air plants natin, yung mga holder naman na in-order ko din online, yung bubuksan natin kung ano itsura niya. Yan. Kabalot siya ng jargo. And ganito ang itsura niya. So, dito natin pwedeng ilagay yung ating mga air plants. Maganda siya. Next pa. Dalawang klase kasi ito. So, dalawa. Tatlo. And ito naman. Tingnan natin. Sirain na natin. Saan naman naka-seal? Ang hirap naman dito buksan. Ayun, may panabit kasi siya. Grabe. Ang hirap niyang buksan. Na-excite pa naman ako buksan siya. So,
holder din ito ng mga Vamos. ayaw buksan. Ayaw mabuksan. Tingnan natin kung anong ano niya. Kasi ilang piraso ba to? 7? Paano ba to ginagamit? Ay, matanggal. Mga nagkakarambol-rambol. Yan, ito siya.